Oh, ganun-ganun nga ako eh. Ganun-ganun na lang. Q4, Q4 na naman. So, yung last time mo, busy-busy rin tayo. Eh, ngayon nga, speaking, hindi na rin natin ano eh. Parang yung yung time natin, <laughs> hindi, hindi na rin natin maayos eh sa pagpapodcast. So, parang bahala na rin. Pero, yun ah. Speaking of time management, yun yung ano yung well not time management pero management in general may major related doon yung topic natin today Oh, welcome sa pod, uh, ano, Frog Rockers Podcast. Oh, hello. <laughs> hello. Hello. Hello, hello. So, ayan. Hello, uh, hello. Recording October. Ganun-ganun uh, uh, na lang. Oo, oh, ganun-ganun na lang. Parang, hello. Mag-iisang taon na tayo sa December pala, no? Oo oh, nga. Oo oh, uh, nga, December. Oo, oh, December yun. Eh. Ganun-ganun na lang. Ganun-ganun na lang. Oo, oh, tama, tama. So, ayun. Speaking, sa so, yung ano natin, yung topic po natin is about um, time management. So, well, not really time management, uh, project management. So, if you've been around the IT scene for quite a while, ma malamang narinig nyo na yung terms na agile or scrum. Yan. And, yeah, buzzword <laughs> yun eh. oh, buzzword yun eh. <laughs> parang, makikita nyo rin yun eh sa mga, ano, sa mga, uh, tawag ito yung mga job posting. We do agile, mga ganyan. Yeah. Parang fast environment, dynamic, whatever, company and stuff. <laughs> so, <laughs> <laughs> so, ayun, so yun yung topic natin yun. So i-demystify natin ng kaunti ang ano, ang the scrum process. Ano ba talaga siya? Explain natin. I mean, wala, akong notes dude, parang out of ano na lang. Stuck na lang siya ako, lang para. Ako din eh. Oh, ba. Actually, uh, hindi oh, oh, naman din tayo expert dito. Pero ah, hindi, hindi ako, talaga. Oh. oh. pero try try kong ano, mag-certify. So nagbabasa-basa really, really? talaga. Oh, wala, hindi ko lang matutukan eh, s'yempre. Mm. Medyo, so, gusto ano. mo marami, na, din ako na, ano, marami din ako na, marami uh, na. Ah, okay. Gusto na, mo mag-certify? Uh, Pwede ka namang magsunog na lang ng 50,000 sa harap mo eh. Tapos yun. Ganon din yun. the <laughs> joke lang, joke <laughs> lang, or, lang po. Joke lang po sa mga certified. Hindi, hindi naman hindi naman certified na ano, um, yung uh, ano, mga free na certification lang. Ah, Ayun, okay. Naman, Para may ano so, na. May... Mga ganon. Ah, okay. Pero, pero nung habang nagbabasa tuloy ako, oh, parang ang dami din. Ang uh, napakalaki din pala ng uh, Ayun, sige na. Pahabang ano, i-discuss -di siguro sige, natin. Sige, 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 Okay, sa'yo, sa'yo. So, what is Scrum? Ah, uh, sige, Scrum kasi offshoot siya ng agile web development, uh, web development, software development. So, this is software development in general. So, i- i take back natin ng ano ng ng medyo five steps Hindi ko alam five steps four steps <laughs> ano uh, so ano parin Off pa rin siya, offshoot pa rin, nagumpisa pa siya sa software engineering. And uh, tulad nga nung uh, sinabi nung instructor namin nung college kami ni D, <laughs> ano nga ba doon ng software engineering? Engineering of a software. Yon, engineering <laughs> of a software. <laughs> hindi. Hello ma'am. Yeah, ayan. Pero ano, hindi. Uh, software engineering basically is yung processes or yung steps, yung protocols yan, lahat yan, um, on how to basically uh, manage and develop a working and high high quality software yan and usable syempre so hmm. syempre alam na natin yung programming part yung yung actual coding uh -huh. pero yung pagbuo talaga ng software syempre may process at process so yan so meron tayong traditional model na sinasabi na waterfall so uh, ano nga ba yung waterfall DA what what is waterfall to to so turuan natin it's falling water hindi joke. <laughs> Waterfall, di ba? Parang may bago ka makarating sa baba, magumpisa ka sa taas. So, yun, di ba? Parang may nahuhulog na tool yeah. So, parang ganun siya. Parang ito yung typical natin na <laughs> <laughs> typical na alam natin ng, ano, ng, develop, ng software development. parang meron kang planning, coding, testing, deploy. Yeah, yun. Yes. okay na siya. Yeah. Yun, yun, Yung ano. Ang... And then, ano yung ano, D.A.? Um, bakit hindi siya effective in many ways, yung waterfall model. Okay. Sa, sa ngayon, hindi na siya effective. Kung mm. sa baga, kung sa, kung sa, dynamics ng, ano, ng, ng flow ng software development ngayon, eh. hindi na siya, ano, kasi, ang, ang waterfall is, dapat, lahat planado. Wala yeah. siyang iteration eh. May starting point ka, saka may end point ka. Yun. Once na, kaya siya waterfall. Eh. Sa pagdating mo doon sa baba, okay ka na. Parang gano'n. Uh, uh, launch ka na. Okay, okay. parang gano'n. Uh, okay, okay yun. Kasi, syempre, sabi mo, habang siya, kasama naman doon sa waterfall diagram is yung uh, dito, information gathering. So, dapat alam mo na talaga may direction na yung project from mo. Sa, from the start from pa lang. So, yes, define, defined yung scope. Yes, define uh, ah. yung scope and the limitations. Naisip nyo niyo so, lahat ng scenario. Ah, okay. Tapos, meron ka ng methodology na gagamitin. As in, diretso-diretso. Mm -hmm. So, after yung development, launching na, ganun. Okay na. Ah, ganun. Okay, tuloy, tuloy siya. And then, tuloy, fix tuloy. Fixed, fixed, fix time siya. frame. Ah, fixed time fixed frame. Time so, sinabi natin, time three months, eto siya. Eto, uh, -huh. yun. um, pati yung product. As in, fix mm -hmm. yung product. Kung ano yung nasa specs, kung ano yung inumpisahan uh, -huh. nyo, yun na yun. Yun parang yun um, kaso kasi lang syempre ngayon yeah why uh, doesn't eh. why live doesn't fast, it die hard oh. <laughs> ayun oh. live fast <laughs> die fast eh. hindi <laughs> hindi oh. ano nga yun eh uh, syempre uh, ngayon um, may natin konsepto na ng ano eh uh, ng tawag dito na continuous development uh, continuous uh -huh. integration uh, tawag dito so yun meron ng uh, uh, MVPs yeah. uh -huh so Hindi isang yeah. bagsakan na ngayon yeah. eh. Ngayon kasi, yung... uh, ayan, sige, sige. Sorry. Yung yung waterfall kasi, hindi siya nag-work most of the time. Uh, kasi, um, realistically speaking, hindi mo talaga may isip lahat ng senaryo sa umpisa. Hmm. Hindi mo rin makikita yung buong scope sa umpisa. Lalo kapag, uh, unang-una, hindi defined yung product. Uh, malamang, al alam nyo na, alam na ng mga, kahit nung umpisa pa na ng sa trabaho ngayon, na parang kinocode mo after After the next week, parang, ay, kailangan dagdagan pala ng ganito. Ay, mali pala yung ginagawa natin. So, what we call scope creep, diba? Yeah. Uh, pero uh, hindi naman sa dinilimonize, or, hindi yun yung term. Parang, hindi naman sa sinasabi natin na hindi na tayo gumagamit ng waterfall ngayon. Gumagamit pa rin tayo ng waterfall ngayon. Pero mostly for enterprise systems. Kasi, like for example, SAP, yung mga ganyan waterfall pa rin mm -hmm. sila kasi ah oh, waterfall pa rin kasi, uh, kasi yung integration sa kanila predefined d uh, sa 3 predefined uh, pre talaga uh, yung lahat ng process ah uh, so integration with them is really expensive hindi pwedeng kapag may nagtawag pa dito mm -hmm. pag nagpalit ka kasi sobrang expensive sa kanila so kailangan from the start planado na ito yung scope sarado ganun siya so depende depende pa rin and i think um pati yung mga sobrang mission critical talaga like for example banking systems Ah, uh, hindi pwedeng agile yan. dapat from the start uh define yung scope mo. And then, 'di mm. ba, hindi sa, naman para bara-bara eh. lang na tinitira ang banking system, uh, 'di ba? Totoo yeah. to to naman, Kaso lang, yung mga sistema na yun, like, sabi mo, mo, banking system, ano na siya eh? Established na siya eh. Correct 'yon. First time establish enterprise established. Oo. Uh, uh, mm. Wala walang walang ibang way uh, magnegosyo mag ng banko. Or, uh parang accounting din, di ba? Oh. Accounting. Wala namang ibang way ng pag-accounting. Oh. oh. Pag, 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 natapos mo yung produktong yun, yun na yun. Wala, wala yun ka na nang pwedeng yun. gawin. Doon no? gumagana ang waterfall. Pero, sabihin natin na magtatapon lang ako ng kunwaring statistic, uh, 90% ng projects sa mundo, hindi ganun. <laughs> Yes. yes. Uh, along the way may syempre ma makikita nung kunare uh, yung yung kliyente mo, di ba? Parang nakita niya, parang ayoko yata nitong feature na to, tanggalin natin, Ganyan. So parang uh, tayo naman as developers na naano tayo na na-frustrate tayo kasi moving yung ano, yung moving yung target, moving process. You no, know, tapos yung scope paiba rin. forever, mo, paiba. Uh, forever uh, evolving uh, yung business. Yes. Which is, so, hindi mo na yung masisisi kasi nga, di ba? Siyempre, mm -hmm. habang ginagawa mo yung, sabi mo, ginagawa mo yung project mo, mm -hmm. uh, nagbabago din yung yung trend ng Correct. sabi natin. Oh. Kung ano yung industriya. So, kailangan oh. Uh. makapag-pivot ka kaagad eh. Yun yung uh. essential dun eh. Uh. So, pwedeng sa kalagitnaan ng project, pwedeng mag-pivot mm -hmm. talaga yung yeah, produkto correct. na ginagawa mo. Tsaka, so, ikaw rin, rin na Mahalaga ka? yun, di ba? Mm -hmm. Tsaka, ikaw din na sa developer para may kinukode ka tapos next next month, next week, parang, parang gusto mo ulitin kasi may mali. Gusto mong, kumbaga mali yung pagkaka-implement mo. So, <laughs> pwede rin yun. And then, dun papasok ngayon yung term natin na agile. So, yung agile, uh, etymology pa lang ng agile means, di ba, parang, ano ba, flexible, flexible ka. So, ang meaning lang naman, ng meaning nang naman nun is, uh, sobrang kabaliktaran ng waterfall. Nagaano ka, na, nag-accept ka ng change na parang uh, iniisip na nung ano, nung proseso mo na yung changes inevitable sa proseso ng paggawa so parang uh, it takes into account dun sa process yung mga changes na yon and paano ka mag paano mo i-manage para yung development habang may pumapasok so, paano na para mag-adopt yon adoption. So yung um, actually sobrang dami, sobrang dami nung types ng agile uh, software engineering, uh, sorry, uh, agile na software development processes, di ba? Meron yung uh, rapid something. Sobrang dami na doon eh, yung rapid application development. Dami na rin, ko na ring, oh, oh, madami. May, merong function-driven development. Oh, merong BDD. Sobrang, sobrang dami, sobrang dami. Oh. But yeah, ang pinaka nag out is Agile. So, I sorry, uh, Scrum, Scrum. So, yung Scrum, um uh, yung yung etymology wala nung nung binabasa ko nung inaaral ko yung Scrum noon ano eh, parang hindi nila alam saan nanggaling yung word na Scrum. Pero ang sabi na lang nila is parang yung yung sa rugby, yung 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 Yan, doon talaga sila uh, na Hindi yung rugby process. na ano ah, hindi oh. yung rugby <laughs> na nakikita niyo sa Caloocan <laughs> na, na mga ano. <laughs> ano siya? <laughs> yung Yun yung football ng Ing. Oh, ng, yun. English oh. English football. Oh, yung yung hardcore na football 'yun. Hindi yung oh. ano ah, hindi yung hindi American solvent, football. Oh, hindi yung solvent. So, <laughs> 'yan. Yun. Every... hindi <laughs> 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 yung, yung ginagamit ni <laughs> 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 Sa sapatos, sa sapatos, so sapatos sa sapatos, pala. Oh, uh, uh, <laughs> pala yung oh. tama tama <laughs> tama. tama, tama. Oh. Correct, correct. Hindi 'yun, hindi Ayan. 'yun. Hindi meron oh. Merong part kasi sa, sa uh, rugby na game kung saan bago mag-start yung play, nag-huddle hmm. sila. Mm-hmm. Yun, tawag nila doon, scrum. The scrum, the scrum. Yun, yun, yun. Doon yun So explain natin dude kung ano tong scrum process na to. Siguro um, may mga aspiring malamang may mga aspiring na, na scrum master sa inyo na naririnig nyo. Uh, uh, gusto nyong figure out paano mag-umpisa and then Siguro ah pakingan yan pakinggan niyo 'yung episode natin namin and uh will will ano will share our own experience and how we implemented it on thoughts about uh scrum. So yeah para para mas ano mas pulido explain muna natin siya. So um alam ko na dude gawa tayo ng example project natin. Parang feeling ko kasi pag ginawa nating terminology boring eh. So kunwari gawa tayo ng gawa tayo ng ano um maybe kahit hindi naman software Um, kotse. Kunwari, gagawin tayong kotse. O, oh, yan. O, sige. So, Pago. bigay mo na rin yung ano. Uh, no. Bigay mo na no. ng konting hindsight kung ano yung Scrum. Yan. Balik, para sa akin, siguro yung unang siguro pwede kong i-demystify na uh, nabasa oh, okay. ko. Sa nabasa ko. Um, yung Scrum, hindi siya process. Isa siyang framework. Isa siyang tool. Kung The Scrum isin. framework, yes. Okay, okay. Yeah. Uh, hindi siya hindi siya process. Yun, 'Yun yung madalas na common misconception. Nang which is aminado din ako datin. Hmm. Oo nga pala, hindi siya yung pero ngayon sinabi mo okay. Oo nga naman. O, o, tama tama, tama, tama ka doon. Isa siyang framework. Framework siya. Uh, 'yun nga, isang tool kuno 'yun na nga eh, Kung tutusin, tool siya for uh management ng isang uh, project, right? Mm -hmm. Project management. Yeah. Ayun tapos ano pa ba ayun basta ang pinakamahalaga may may ano eh may may elements yung scrum which is yung yun nga para sa akin iniba ko na lang i-inaccurate ko na lang siya lang triple a yung first a is actor pero yung tawag talaga nila dun is people and roles okay okay nice so huh? ayun so yun yung ano yun yung mga kung sino kasi ba sa, sa isang scrum or isang scrum Ah, uh, merong mga taong involved, tapos may kanya-kanya silang participation na kailangan na task or roles din, 'no? So, Responsibility. This might be the flow 'yon. isa A for actor. Yung pangalawang A is uh assets. Ito 'yung ano. Ito 'yung mga tao dito. Yung mga resources na kailangan na meron ka on a scam like. Mm -hmm. Yung burn yung yung burn down charts, uh mm -hmm. 'yung pangalan nito ah uh, feature backlog. Yeah, yeah 'yan. Yeah, 'yan. Uh, along the way sa papad. Uh, ang term ka dun is artifacts. Artifacts okay. pwede rin, artifacts uh, yun nga. Ah, uh, 'yung pang nga, pangatlong A is 'yung activity or yung ceremonies. Mhm. Mm mm -hmm. 'Yung ceremony tawag niya. So sa, sa sa Scrum meron kayang may mga events na ginagawa. Mm -hmm, 'yung mm -hmm. Yan, syempre yung sprint planning, yung mm -hmm. sprint retro, daily scrum stand, oh, daily, sc uh, stand mm -hmm. stand mm -hmm. daily stand up, scrum stand up, mm daily stand up, yun May mga events na nag- nangyayari within scrum mismo. So, yun. Sa, ginawa ko na lang tatlong A eh, pero iba talaga yung ibig uh, yung word na ginagamit pero mas madaling tandaan after uh, assets, saka yung activity yun So yun, sakto. Uh, so for illustration, dadaanan natin lahat 'yan. Ay, so yun, dadaanan. So, pisa natin sa actors. So, yung actors, ito yung people nga na involved. So, pinaka for for, for a scrum, pra, sorry, scrum framework <laughs> to really work, meron ka dapat product owner. Uh, yes, sir. or uh what we call the stakeholders. Pero kasi stakeholder. um ang um, when we say stakeholders kasi, sila yung makikinabang sa sila yung makikinabang dun sa software technically nagagawin mo. O uh, Or yung produkto na uh, nagagawa. Yes. Pero so, so dapat uh, sila yung may say. Oo. No? Uh, ano yung is, yeah, yeah yan. Pero dapat meron kang isa talaga na tao na product owner. Uh -huh. Siya yung magsasabi na kasi siyempre, uh, like for example, yung product na gagawin mo is is for a corporation yung stakeholders mo malamang iba-ibang departments 'yon and per department syempre, may kanya-kanyang agenda 'yon so there has to be eh, lahat ng agenda ng mga uh, different departments na 'yon should funnel down into one person siya 'yung magsasabi na uunahin natin yung sayo uunahin natin yung sayo siya 'yung product owner so basically siya 'yung baby niya 'yung product 'yon mm -hmm. sa kanya 'yon uh, so 'yon importante 'yon and then second one is uh, 'yung actor uh, second sa actor is we have the scrum master So, the Scrum Master um pwede interchangeably sinasabi nila ito yung PM, yung project, pra, project manager. Pero uh, kung Scrum Framework kayo, pwede scrum uh, Scrum Master siya. Pero for the purposes of our discussion, syempre Scrum Master tayo ngayon. So, yung Scrum hmm. Master siya yung nag enforce nung continuity nung events within sa uh, Scrum Framework. So, siya yung nag-make yes, sure na uh, inaalay niya yung product owner, yung scrum members, uh, mamaya tayo scrum members, tapos I mean, make sure niya na nangyayari yung mga events, siya rin yes. niya yes. nagtatago ng assets or artifacts. Assets. Oh, so, so, so ang inuun naman niya yung scrum framework, the scrum framework slash process, everything under it. And then uh, last uh, ma, na na tag dito. Ano yung e na, una actors? Uh, last na i e sa actor is yung um, scrum team. A scrum team. So the scrum team is uh, anybody else na, na actually nagde-develop uh, nag ng product or nagmo-move ng nagpo-progress ng mga task. So it could be developers, designers, QA kasama QA. Dyan. Uh, mm oh, -hmm. sa lahat sila na nagwo-work um, to actually Para implement gawa yung, yeah. Uh Yan. So yun, yun. So okay na siya. And then yun. So, going back sa example natin, di ba? So, yung, <laughs> yung example natin, sige, gawa tayo ng kotse. Diba? ng kotse. Oo, oh, uh uh-huh. gawa tayo kotse. So, unang ano, unang trabaho, syempre, uh, bibitak-bit, hindi, bibitak-bitakin mo, ano, yung, ano ba yung mga kailangan ng kotse? Teka, lagay tayo ng notes ha, para ano, type ko dito kayo. Ah, sige, sige. Hmm. Ba, ba, teka, uh, bago mag-fire up yung, ano, yung, yung, yung notes masingit ko lang dude na, na ano na, natutuwa ako kasi parang recently nakikinig ako ng mga radio stations tapos yung yung way nila ng pagano pag ng pagbroadcast is through zoom din tapos parang parang nakakatuwa kasi maririnig mo rin yung may mga tumatahol na, tao sa likod may mga batang sumisigaw parang sabi ko parang ano ah programmers level din ng mga to <laughs> So yun na, yung naging normal na ng broadcasting talaga is ano, Zoom. So dude, we're we're in the league. <laughs> <laughs> hindi controlled yung environment. Oh, hindi. Eh. Oh, tapos parang may mga ano rin yung nag nag-overlap sila ng sinasabi. Tapos parang may mga wah, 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 wow wow oh. wow ganun din. Nakakatawa So, parang accepted may na siya. breakdown na bosses. Oo. Oh. So ayun, okay, balik tayo. Commercial lang 'yun. Ah, uh, balik tayo sa crampas. So gagawa tayo ng kotse, 'di ba? So ano yung kailangan ng kotse? Kailangan natin ng ano dude? Anong anong kailangan natin sa kotse? Let's say kahit five things um, lang. Oh. Siguro yung ano, yung model type kung sedan ba siya or ano ba tawag mo doon classification yung ano para mabuo mo siya ano kailangan mo so let's see uh, sige yung okay. yung body yung yung body kung sinabi mo na okay. so, so, yung anong klaseng type sa yung body, body yung frame yung frame yung frame yung frame yan yung frame apart from the frame syempre kailangan mo ng engine okay na ma engine okay ah uh, kahit five things lang yan, engine um uh, gulong gulong wheels of course wheels kailangan natin ng uh, ano ba? Pwede pintura. Pintura. Pintura, sabi lang natin. Kailangan natin or, ng... Or sabi uh, lang natin transmission. Parang ganun. Or ano ba tawag ganun? Sama na natin sa engine. Mechanics. O sige, sama na natin sa engineer. Uh, yung... Hindi yung uphol upholstery na lang. Upholstery, na lang. Yan, taba, upholstery, yun. Tama, upholstery. Upholstery. Tapos last, yung... Gusto ko talaga isingit yun, yung pintura. <laughs> Yung painting niya. Okay. <laughs> okay. Yung paint job yan. Paint job yan. Yeah. So let's say ito lang yung kailangan natin para sa isang kotse. Ito I mean, ito lang yung naiisip natin na kailangan ng isang kotse. So parang kunwari gagawin natin ng sasakyan si si DA. Siya yung ano, siya yung Yan yung minimal viable product natin. Siya yung siya yung ano, yung tawag ah, dito, siya yung product owner natin. Ako yung scrum master. Yan. So, role play tayo, nice. Okay. So parang syempre, oh, as Scrum Master, tatanungin ko si ano si CDA, si ah, sir. Uh, ito po yung kailangan natin para baboy yung kotse mo. So kailangan natin ng frame, ng engine, ng wheels, upholstery -up tsaka paint job. Ngayon, okay. as product owner, tatanungin ko sa kanya, ano po bang gusto nyong ulahin nating gawin? Yung frame, yung frame para uh, oh para uh, may sparks. skeleton na uh, siya. So parang so dito papasok ngayon yung uh, business value. I think o oh, sige, ito lang. Personal take ko na rin. Uh, I think yung mga nagpa-practice ng Scrum ngayon kasi binibreak down lang nila into task. So yung ginawa natin ngayon technically is task siya. Pero nakakalimutan nilang attachan ng business value. Na parang uh, oh, yeah. gano ba ka-importante yung task na to sa business. Or kung gano ba ka-laking impact na ito dun sa business. So frame. So tatawin, okay. So sa lahat ng ito yung pinakagusto nyo mangyari is yung frame. Okay. So parang lalagay natin si frame is high value siya. Pero syempre, uh, ako rin naman, as, halimbawa, scrum master, talking to the product owner, i-argue ia ko na, sir, hindi ba dapat yung engine yung medyo mas mataas na value natin? Kasi yun yung pinakapuso niya. Pagka yung engine, yun, yun yung maganda nga sa scrum mm. process. Eh. Kasi, uh, uh, napapag-diskusyonan nyo kung ano yes. yung nga doon. Ganyan. So, pero, yun, sapos, magpapatuhan din kayo ng points. Punto. Uh, kung siya baga. Uh -oh. So, sa akin naman, kaya yung frame yung yung iniisip ko para at least parang low-hanging, hindi, low-hanging fruit siya. Ah, Oo, oh, tama-tama. Parang, mas mas once na magawa siya, parang ang daling ituloy-tuloy. Uh Oo. -oh. Kung sa engine, parang masyadong malaki yung hurdle. Hindi kaagad tayo so mm -hmm. ah, kung halimbawa, uh, maghanap tayo ng investor, at mm -hmm. least, sa aesthetics pa lang ng no, ano mer pa yung pakita. parang yan so so ganun ganun papasok ngayon yung prioritization ah okay so sir gusto niyo pala mukhang kotse kahit hindi pa talaga umaandar mm -hmm. so yun yung gusto niyan. Uh, yun yung gusto nung product owner natin kotse o sige po frame muna pero kung may frame tayo para mukhang totoong kotse na siya lagyan na rin natin ng gulong mm -hmm. so frame mm -hmm. and wheels. so yun lang oh sabi natin yun na yung sprint natin mm -hmm. so yung ginawa natin kanina na may frame engine wheels upholstery and paint job uh, that's what we call yung product backlog. So yung product backlog is technically a listahan ng mga lahat ng lahat ng kailangan gawin. And then so, ito yung unang artifact na meron. Oh, uh, product backlog. So uh, number one on, on the artifact slash asset that we have is product backlog. So yun na yun. And then Second naman na artifact natin is yung sprint backlog. So ito yung mga pinili na natin na things sa loob ng product backlog na natin. So, so napag, na, ano, na, napag-decide na nung uh, Scrum Master, then nung product owner na frame at wheels yung, yung kailangan ano, uunahin. Mm -hmm. Pero, ayan, doon tayo papasok sa sprint. Ngayon, um, important yung ginawa namin ni DA kanina na parang tinanong ko siya, a ah, okay, ganun ba yung gusto nating mangyari? Gusto natin mukhang sasakyan. Yeah. Kahit hindi talaga siya sasakyan doon papasok yung sprint objective. mm -hmm. Yan. Kung, oh. kung gagawa kayo ng sprint, hindi basta-basta, basta meron lang kayong o oh, ito task oh, oh. listahan ng task. Dapat meron kayong goal. Kung ano yung yes. pagkatapos ng sprint na yun, ano yung business value na meron siya. mm -hmm. yeah. Yun. Tapos yun, yung parang ano, yung sinabi nga ni Dee kanina na parang kahit hindi siya sasakyan, mukha siyang sasakyan, okay na yun kasi pwede na siyang pang, pang market basically. So yun. Ngayon, Uh, so, doon na tayo papasok into a sprint. So, what is a sprint? Yan. So, yung sprint, technically, it's a, it's a mini waterfall. <laughs> Kung tutusin niya, yeah. I mean, sinasabi natin hindi na ginagamit ang waterfall yan. Pero, ang, parang yun nga yung running joke eh. Uh, scrum is technically a series of waterfalls. Um, yung sprint naman, parang yun nga, may pinili ka ng mga task out of your backlog. And then, you ask the um you ask the uh, the scrum team tama no scrum members mm -hmm. ang ng estimates kung gaano ka ano ka, gaano ka well estimate gaano katagal or gaano kahirap pala gawin yung per task so yung estimation uh process itself medyo komplikado siya <laughs> so parang hindi na hindi na natin mm -hmm. di discuss dito pero mer meron kasi yung uh it could go both ways. Pwedeng uh, points-based, time-based. Um, pero, yeah, uh, I think yung ma mahirap siya explain over a podcast. Mm -hmm. Pero, yun, basta Ka technically estimate. Sabihin na lang natin na per oh. tile. Ayan. Kaya yung scrum needs mo, mm -hmm. in, na ano siya na hindi talaga siya process. Kasi, pwede siya yes. mag-iba rin. Depende sa kumpanya nyo. Depende may sa kanya kumpanya. Kaya siya, oo, oh, ma may maraming ways. Ang mahalaga lang, yun, yung mga artifact yung mm -hmm. sin- yung events sa kayo sa kayo yung events or ceremonies sa kayo yung mga assets or Correct. ay may uh, sabi pa bala ano sa kayo yung people and roles ah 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 yun yun talaga yung hindi ma uh, ano pero yung etong mga iniisa-isa nating process posible yung ibang ano doon yung parang core halimbawa ayun pagdating na netong sprint planning may kanya-kanyang ibang pwedeng process na yes, yes, ma-adapt yeah. ma yun yeah. pero yun, yung objective niya iisa para Yun. kaya importante kaya importante yun yung uh, sprint objective kasi um again parang um ang tawag dito uh, pwede kasi yung pinag-usapan ng product owner at yung scrum master na nalaman nung sprint na task after estimation with the uh, with the scrum team parang hindi pala kaya so doon na magkakaroon ng renegotiation na pwede bang bawasan or pwede rin actually pwedeng dagdagan kung halimbawa kulang naman based sa ano doon sa time na sinet as long as na uh, nasa satisfy pa rin yung sprint objective yun kaya kaya laging dapat merong sprint objective So ayun, so yung define natin doon ano yung sprint. Kanina pa natin sisabihin sprint eh. Pero ano ba yung uh, sprint? dyan? Eh super integral siya sa Scrum process. Okay, yung yung isang sprint, um isang predefined na uh, time frame. Yes. Para magawa mo yung yung objective nyo. Yun. Mhm. Mm mm -hmm. Ayun, sa time frame na yon hindi ka pwedeng magbawas o magdagdag doon Correct. sa napag-usapan nyo na task na gagawin nyo. Yeah. So kung ngayon, halimbawa, pinag-usapan natin um, yung frame, sa kayong gulong. Mm -hmm. Ngayon, halimbawa, on the process of sprint planning, na pag, kasi doon sa sprint planning, pag-uusapan na dyan yung specificity. Eh. Kaya, yeah. uh, like, uh, gaano ba kalaki yung gulong, yeah. uh, yun. Anong klaseng train ba siya? 4 seater, 5 seater, 7 uh -huh. seater, 4 seater, 7 seater 'yun. Ah. Uh -huh. Ngayon, hindi pwedeng sa git print mababago like. Uh -huh. Okay, English na yung gulong is eh, sabihin natin 15 inches gawin natin 17, or uh -huh. sabihin natin 20 inches tapos, yeah, sabihin natin gawin 27 or 30. Hmm. Hindi pwede. Yeah. dinidefine define 'yun sa, sa umpisa. Oo. Uh -huh. Oh, sa, doon pa lang sa sprint planning, kaya pinag-uusapan yun. Uh, do para magkaroon ng specifics na okay kung ganito halimbawa 15 inches yung gagawin natin ga, um, abutin ako dito na sabi natin tatlong araw sa paggawa noon uh -huh. sa kulong pa lang Sabi natin ay eh, apat yun wala uh, so hindi pwedeng habang ginagawa mo siya sinabi, ay hindi 20 inches kaya doon mahalaga tong sprint plan uh -huh. kasi dito napapag-usapan yung specifics tak uh -huh. uh, yun din um syempre uh, dahil may time frame to Ah, mm -hmm. uh, kaya merong maram, lahat ng ng taong involved dito is yung lahat ng na yung develop yung, uh, yung implementing team kasi para maiwasan yung sandbagging like sabi niya kasi dito ni estimates para magkasya yung uh, sprint eh. Diba? napag usapan yung sprint tatlong buwan. Pag kasi nabi bakit tatlong buwan? Okay, sabi natin yung gulong kasi gaabot na akong tatlong araw sa Oh, tatlong uh, araw. Pag mga ayos 'yung kalahati lang 'yan ah. Oh. Yan, parang uh, parang pag so, yeah. ganun, So 'yung mga 'yung mga ambiguity sa task, parang bakit bakit yeah, ang laki yeah. ng estimate mo parang hindi kasi marami pa akong gagawin. Sige, parang sinabi nung ano, sinabi nung uh, uh, Scrum member, scrum, scrum, tama, Scrum member na parang medyo madami siyang kailangan gawin i-breakdown nyo pa siya ulit and then estimate for mm -hmm. each hangga't sobrang maging manageable na. Niya. Ang actually ang rule of rule of thumb ko 'yan. Wow, rule of thumb. Pag lumagpas yung isang task ng isang araw, bitakin mo pa. Kailangan Pero siya sa sa software development 'yan. Oh well, yes, of course. Sa, sa software uh, development. Alimbawa nga naman kung bahay, di ba? <laughs> pero anyway, uh, So ayun. Pero ta tama 'yan, tama 'yan. Pero usually maganda si kung yun nga, maliliit yung time frames nyo kasi susukatin ah. nyo doon eh ah. yung kung gaano kahaba bawat task maganda mm. kung meron kayong specific na unit kung paano nyo susukatin yeah. Yeah. kada task like kung oh, na pag usapan nyo araw araw talaga yung bilang oh. sinabi yung oras Lahat oras dapat talaga oras. Oh. tapos Para, ano siya uh, hindi siya dapat uh, nagbabago the whole project isa lang talaga dapat yung metric ninyo pag sinabi niyang 3 hours 3 hours yun and 3 hours should mean 3 hours for everyone hours. Uh. Oh. kaya doon nagano uh, kaya doon research niya lang po. Kaya doon nag-normalize yung R sa story points. Yung story points kasi is yes, complexity. Yes. Yung sasabi na parang mm -hmm. in the scale of 1 to 5, gano'n yan ka kakomplikado. kakomplikado. Oh, Ang parang, maganda lang din kasi oh. doon, ayun, may mga ano kasi, dito sa, dito sa, sa sprint planning, mm -hmm. ang, ang maganda kasi dito, kung yung may, dapat yung bawat task, dahil napag-uusapan niya yung complexity ng task, in the long way pwede nyo i-measure kung gaano katagal ba talaga 'yo mm -hmm. sa isang project depende mm -hmm. sa complexity. Uh, so uh, uh. nag gauge nyo kung nag-sa sandbag. Sandbag means parang syempre kong ikaw din, parang ayaw mo masyadong madaliin 'yung trabaho mo at least may proper specs dapat. May tinatawag na sandbagging. Which is okay lang, which is okay lang naman 'o. Pero 'yung excessive Oh, 'yun. At least merong merong breaking point or merong Um, tawag mo dito ab Arbitrary na Monitor na Ops, uh, masyado saan Ganyan na Napapag-usap Masyado matagal yan Parang ganyan uh, Pero syempre Nag-take like, consideration Naman yung mga uh, Yung mga research process Ganyan uh, Yun, uh, pwede mong isama na Doon sa uh -huh. sa Sprint planning Yun uh -huh. yun yung yun, yun Yung isang Ano nyo Goal nyo talaga Sa ano Na maisa-isa May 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 nyo uh -huh. Yung task Para magawa yung yeah. Isang goal nyo Doon sa sprint Yan yeah. Actually, yung estimation itself, um, hindi siya, ano ba, hindi siya exact na uh, math. Skill mm -hmm. din siya na, na along the way, kayo as a team, uh, na, na ano, na tawag ito, na po perfect nyo yun, yung, yung, uh, yung estimation processes niyo Kasi ano yan eh, uh, along the way, ma-figure out yung parang underestimated ko yata itong task na to, dapat next time dadagdag ako. Kasi parang, may may bugs pala, dami palang unknown. So, yun, uh, doon siya, ano. So, parang, Sige, mamaya. mamaya doon tayo papasok. Okay. Uh -huh. So, sprint. Tawag nila ano? doon, velocity. Oh, velocity. Yeah, velocity. So, ayun. Sprint plan. So, after nung sprint plan, so sabihin natin, sarado. Ito na yung, ayun. Balik tayo sa example natin. So, yung deliverable natin, this sprint is a frame and a wheel. Frame with a wheel. Mm -hmm. Ayun. Um, tapos, pagpalagay natin, sakto. Sakto po. Parang, ano, uh, two weeks kaya-kaya to. So, sabihin natin yung uh -huh. sprint length natin is, um uh, 2 weeks so yun yung pala sprint length kailangan ano uh, define yung sprint length yeah, yeah so ang ang result ng ano ng ng sprint planning is yun nga yung yung backlog sprint backlog na ico-communicate pabalik sa product owner na parang okay ito yung pinag-usapan natin ngayon expect mo after two weeks ito yung darating sa'yo. so yun so yun yung yun yung actually maganda sa scrum process is you set uh -huh. agad yung expectation kung ano yung darating uh -huh. after two weeks after Okay, yun, uh, yun, yun yung isang artifact na na introduce dito ulit ngayon, yung yung sprint backlog. Ah, uh, yun. Dito nyo nililista na yung mga tasks. Ah, uh, Kasi gano'ng katagal. Yun, hmm. yun. So, yun. Yun. And then, uh, ayun, per, per, ayun. So, let's say, na, na, na sprint proper na tayo. Yung sprint proper is, yun na, yung actual implementation ng task. So, yung per task kasi, meron tayong, yun nga, nilalagyan natin ng weight. Uh, let's say, uh, yung frame, tsaka yung wheel, sabihin natin, tigpa five points sila. So parang minam- na uh, mm. dinadayan explain yung burn down chart. Ha? Pero yung mm. ano, yung yung burn down chart essentially is teka. Bibigyan ko siya ng analogy dito. Isipin niyo na lang, oh, uh, yun di ba, go may go. may time siya. Mm -hmm. So may projected yun na na slope kasi syempre uh, kung from day 1 to day 0, day uh, okay, first day nung ano to day 0, dapat uh, nauubos yung time na yun na. Uh, kasi syempre may estimate yo kung gaano kadaming oras pa kung Uh -huh. Ganun. Oh, so kung mabibigyan niyo ng time or story points kung yung bawat isang task, mamimeasure uh, niyo kung magihit kayo ng target o hindi. Kung bagay yun yung like, kailangan yung yeah, ubusin na number. So may number siya. Yung yung number na yung manggagaling sa added na task ninyo. So parang hmm. na lang natin per, per task na lang is one. So parang meron uh -huh. kang halimbawa may may so yun, may <laughs> example natin ngayon, meron kang dalawang task na dapat matapos mo in two weeks. So yung number mo is 2. So dapat per week makatapos ka ng one task parang ganun. So parang uh -huh. if after one week, dalawa pa rin yung task na hindi mo natatapos, ibig sabihin uh, yung slope mo flat, yan. behind so, ka na. Oh, behind ka na. Uh -huh. So parang every day uh chine-check yan. So doon na tayo papasok sa every day. So yung yung sprint proper meron tayong tinatawag na the daily stand up. Stand up yan. Bakit uh, siya stand up? Yes, oh, yan, 'yan isa din sa most common misconception din 'yan. <laughs> yes. So. Sige. hindi ano pala magkakamukha parehas tayo ng conception uh, na yun. misconception 'yan. Kasi. Oh, uh. uh, a dogmatic Scrum kasi stand up uh fixed 'yung agenda diyan. 'Yung 'yung agenda lang uh. lagi ng daily stand up is um anong natapos mo? Ano 'yung gagawin mo ngayon? Ah, sorry, ano 'yung natapos mo? Ano 'yung tatapusin mo ngayon? at ano yung blockers mo. Yung, yun lang dapat ang sinasabi ng isang as uh, uh, scrum member. And it should only run for at most 15 minutes. And hmm. it's called a stand up kasi kung, like, maybe, dapat nakatayo kayo. Dapat talaga nakatayo kayo. Oh. oh. One ano neto? One concept daw kung bakit nakatayo. Is mas ano, mas mas attentive ka pag mm -hmm. nakatayo ka. Asa dapat pa. magkakaharap kayo. Mhm. Mm Ayun. Pero syempre ngayon hindi uh -oh. pwedeng. <laughs> Oo, syempre. Uh, Andito tayo. Ay, pero 'yun, yun. yun. Oh, oh, 'yun yung concept, Yan 'yun yung concept. Saka pag nakatayo uh -oh. ka kasi, parang syempre sasakit yung paa mo. Parang gusto mo nang umupo. Uh -oh. Kaya kailangan mabilis lang talaga siya. Ayun, ang most common misconception din dito sa cramp. Basta meron kayong stand-up. Scrum na kayo. Ah, hindi to. <laughs> yun yung, <laughs> well, yung, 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 yung medyo yeah. understandable na medyo madali siyang ma-misconceptualize ma kasi, ano eh, yun yung uh, parang nag-stand-out sa process na to Kasi ito yung madalas na nangyayari. Araw-araw meron ganito. Yeah. Pero hindi ibig sabihin, ito yung pinakapuso nung Scrum. Basta yeah. may stand-up Scrum kayo, no. hindi. Dito to. Tsaka, ito hindi. hindi siya stand-up meeting kung isa lang yung nagsasalita kung yung Scrum Master lang. Actually, walang gagawin ng Scrum Master <laughs> oh. sa so the, Actually, yun, so, yun din yung isa din uh, oh. sa natutunan ko eh. Hindi pala mm -hmm. kailangan na nandun palagi. O nandoon yes. yung Scrum Master. Oh, oh. Hindi pala siya essential doon sa mm -hmm. daily stand-up. Correct, correct. Oh. Pero, um, I could argue na pwedeng nandun siya to enforce na merong daily stand-up. Yeah, yeah, yeah. Pero if the team Pero is ano, uh, eh? self-organizing enough, to... yeah. Yeah, yes. Yan yes. yun, 'yun din 'yung sasabi na dapat hindi nyo hihintayin pala 'yung Scrum Master. Yeah. Kung complete na kayo as a Scrum team, dapat uh -huh. inuumpisa n'yan 'yon pala. Yan. Uh -huh. 'Yun 'yung 'yun din 'yung natutunan ko habang nagre-research na ako nung dahil din nga uh -huh. nagbabalak na ako mag-certify. Uh -huh. Tsaka ano siya, um, uh, 'yung although it's called the daily scrum, it doesn't have to be daily. Basta predictable times siya. So, pwedeng Monday, yeah. Wednesday, Friday. Kasi, may experience minsan pag araw-araw, yeah. -araw, uh, blacker din yun. Kasi, parang, parang anong sasabihin ko sa araw na to? Eh, parang yun din yung sinabi ko kahapon. So, parang pwedeng ganun. Uh, minsan kasi, um, uh, parang napipilitan na uh, lang yun. yung members na may sabihin. <laughs> Kahit hindi talaga. Uh, to -to, ano. Totoo yun. Yun, yun, yun nabasa ko din yun eh. So, yung tatawag nilang ano eh. Uh, time box. May time box kayo kung kailan uh, kayo nagkikita. Yun yan. 'yan no, 'yun mismo time box 'yun. So 'yun, uh, ang purpose nung ano nung nung the daily scrum is para i-check lang kung you are still on track. 'Yun lang 'yun. And then mm. actually ang ang um sa ang mga blockers. Kung... 'Yun actually, yes, yes. Yeah, 'Yun yung yeah. pinaka-importante actually sa isang daily scrum, yung blocker. Kasi 'yun yung sabihin natin na eh, malamang alam niyo to. Ah uh, kahit gaano ka na blocker 'yun or basta challenges mo as a developer kailangan ini-air out sa isang um ini-air out sa isang uh, sc uh, day daily scrum meeting like for example mabagal yung PC legit blocker yun kasi mm -hmm. parang expectation ng scrum master tuloy-tuloy ka lang nagkatrabaho. Eh, pero kung halimbawa mabagal internet mo yun nga nasira PC mo <laughs> blocker yun kasi uh, at least nasabi mo na sa scrum master mo pwede niyang gawa ng para na sige i-reformat natin yan or at least ma, ma factor in niya yung mga ano yan Or... Saka na ano 'yun Mala ma malaki yung impact nun. Oo. Oh, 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 Kasi oh, oh. di ba may time kayong hinahabol. Mm -hmm, o so at least kung may air out mo 'yun, na-susubukan uh, natin siya. And then kahit halimbawa yung mga tinatry try mong i-solve na parang hindi ko alam bakit sabi mo lang na parang blocker ko ngayon hindi, hindi ko mapagana tong yung code na to, parang ganito. malay mo yung isang member. Ha teka lang, madali lang 'yan. Sabihin nyang ganun parang at least doon lang mag-umpisa yung collaboration na nyo within the day na parang okay may problema oh. ka pala tulungan kita diyan parang ganoon. Oo. Oh, no, no, kaya nakagawa na siya pala ng ganun. Pwede mm, mong, oh. Or like, pwedeng copyahin. and then yung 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 ibang part naman doon na parang halimbawa sasabihin nung isang member na parang ito yung gagawin ko for today ganyan ganyan. Tapos sasabihin ni Scrum Master, "Teka, bakit ka niyan? Wala sa sprint objective natin 'yan." Pwedeng gano'n. Pwedeng gano'n. Uh, para ma basically to keep everyone on track yun yung ano yun yung trabaho ng ano ng daily scrum and of course yun halimbawa yung burn down chart nga hindi aabot sa ano pwede siyang yun at least syempre kahit yung scrum master pwede niyang ano pwede siyang mag uh, gumawa ng ano bang tayo resolution sa blockers yan okay then daily scrum yun yun yan kasama rin pala sa daily scrum yung ano yung ang yung QA so saan naman natin papasok yung QA dito dun kasi yung QA sila rin yung nag diba so na ano na nare-evaluate pag ka merong tao tawag mo siyempre pag may bugs meron kang fix eh. so nare-evaluate kasi dito sa tao dito hindi natin na discuss pala yung meron kayong dapat konsepto ng done eh Yes, hindi nakalimutan natin yan. Oo nga, yung um, definition of done. done, yes. yan, yan. Yun. Ayun sige explain mo yung definition. Yeah, of Definition of done. So parang meron kasi tayong ano yung for for na, sorry. Yung isang task kasi may dadaanan siyang stages. Right? So parang pending, ah uh, nasa pending siya, nasa backlog pa. And then pwede uh, siyang in progress. In progress. Uh, ready for QA. Ah uh, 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 kino QA and done so pwedeng ganun yung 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 stages yung task done. na yon uh, ah. kayo na bahala doon Basta ano yon oh. yung magde -de -de ang magde-define niyo is depende kung ano yung process niyo oh. pero yung done basically is kailangan magkasundo kayo kung ano yung meaning ng oh. done so meaning ba ng done nung... is na deploy siya sa prod na deploy or siya sa dev sabi yung, oh na naka-first pass ng QA then ganun, ah. limawa, ganun na, parang halimbawa kung dito sa example natin, di ba, yung mm -hmm. frame sa kayong kotse, masasabi mo bang done na siya kung halimbawa nakakabit na siya dun sa main na frame? Kaya di ba, uh oh. halimbawa, oh, yung gulong, ginagawa ng gulong. uh oh. Pagka nagawa mo na ba yung gulong, tapos na hindi. Hindi, Dapat, uh-huh. Oh. Ah, Siyempre, sa may, main, oh, may magche check ganun. sa kanya, di ba? Oh, parang gano'n. Oh, so, oh, yun, yun. Tama yung, yung... Oh. Hindi, ganun. Mhm. Mm so yung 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 definition ng done would highly depend, ah sorry. Yung stages nung Teka, babalik ko. In definition ng done, uh would highly depend dun sa stages na dadaanan ng task. So mm -hmm. yung doon, babalik ulit tayo sa estimation. Uh, yung estimation actually is i estimate nyo as a team, hindi lang as a tao as a one member. Gaano katagal or ano yung effort to move a task from pending to done. Yun siya, yung buong yung buong process na yun. So that includes development, QA, QA pass number 2, uh assume bug mm -hmm. test uh bug bug fixes. So yun, doon yun yung ano, yun yung uh -huh. estimation process uh, of moving it yung to done. That. yun yun Dapat consensus 'yun na mabasa mm -hmm. mm -hmm. pag sinabi natin done, ito na yung nangyari. Para uh -huh. Na, na, na nangyari na itong mga process na to tapos done na mm -hmm. uh, hindi ka na kailangan bumalik parang hindi mo pwedeng ibalik. revert. Yes, yes, oh, Yun yun pag nandun uh, na siya dapat hindi na pwede. Oo. Oh. Uh Oo. -oh. Tapos dun din yung yung once kasi na may napunta sa done dun ka lang talaga magbo-burn sa burndown chart mo. Dun ka lang magbabawas talaga ng number or okay. story point yon, story point per mm -hmm. mean. Yun. Okay, Dibaba, 'yung 'yung gulong, 'di ba? Mm -hmm. Kahit sabihin mo nagawa na lahat ng gulong, 'yung apat na gulong mm -hmm. Pero hmm. wala nang di siya nakabit doon sa frame na which is yun yung definition natin ng done na nakabit na siya oh. sa frame. Hindi pa oh, siya kasi done. oh kahit sabihin sabihin natin uh, yung gumawa ng gulong mali niya ba kung ano ang gulong gumawa siya ng triangle na gulong pero sa utak niya tapos na siyang gumawa ng gulong. Done na ba 'yun? So, <laughs> chefre, merong magche-check 'di ba? Bakit? Bakit triangle yung gulong mo parang ganun? Oh. So yun, 'yun, yun nga yung yung process of done, na parang pag, pag sinabi sino ba yung technically magsasabi na done na 'yun na yung yung task na ito, okay na siya, pwede na. Yun. Okay. And then, yun, yun, yung sprint. So, pagpalagay natin na yung sprint natapos siya. So, parang yung sprint natin, di ba? So, parang everyday, um, nagkaroon ng daily ng scrum na matino. Um, at dahil okay yung ano natin, yung, yung, yung checking natin nung, ano, nung, nung process. And the end of the sprint, so pagkatapos ng two weeks, okay na siya, kumpleto na. Yung, yung frame natin, tsaka yung wheel natin, tapos na. So, okay siya. Ngayon, anong mangyayari? So, mangyayari, meron tayong tinatawag na sprint review. Sprint review. So, ano yung sprint review doon? Or retro. Like, Sakto ba noon? Speaking of review, nare-review kita dahil <laughs> So, ano naman yung sprint okay. review doon? Ayun. Ayun. Uh, yung sprint review is pag-uusapan niya yung nangyari doon sa buong sprint. Kung an- ang main na ano dito. Hindi ba na, retro yun? Uh, ay, ako nga pala. <laughs> sorry, yung sprint ha, review magsaka is... Magsaka na, dude. Joke lang. <laughs> i-check -iche mo kung uh, i-present nyo yung Yon, nagawa eto. nyo yung produkto. Hmm. so, parang na, ano na yan? na pala yun. Oh. Yan. So, la- oh. yeah. so, lalapit na si ano? Para si presentation si... siya. Oh. Yeah. Demo. Yun. Yan yung madala sa term. Demo. Yan, demo. Demo. Demo, yeah. yan. Demo na siya nung... Mm, or, so, usually... Uh, okay. Oh. Okay, oh. Yan. Usually, yung nagde-demo si Scrum Master. Uh, pwedeng nanonood yung uh, team members. Pero, the one who usually takes the show is yung Scrum Master. So ako yun ulit. So, parang putakaw, Sir DA, ito na po yung, ano, yung sasakyan natin. So meron na tayong frame. Tsaka may wheel na tayo. So wala pa pong kulay yung frame natin. May gulong tayo. Bilog yan. Nakadikit na yan. Um, pero hindi pa po as, as discussed. Hindi pa po umaandar yan. Hindi pa natin na-start. Gusto niya na po bang i sa mundo? Ah, parang ano eh. Pero alam mo ka? Parang yung nasa vision kasi namin medyo makapal yung gulong. Parang masyadong manipis 'yun. Ah, masa ganun po ba. Hmm. So, suggestion nyo po ba, palitan natin yung gulong or ano bago natin i-showcase? Anong... Um, ne, sige, pwede na siguro 'to. Uh, pero bago natin i kompleto lahat dapat na palitan yung gulong. Napalitan yung gulong. So, ano po yung specs ng gulong na gusto natin? Ah, uh, siguro mga yung wide niya, sabi mo, mga 7 inches kan. Ah, okay. So medyo sige sir, sige noted po. Okay, okay. Sige po. Salamat po sir. So yun. Okay, yun. Explain natin yung nangyari doon. So dito na papasok yung scope creep. So parang tinapos ng mga dev ng mga devs or mga devs so mga implementers natin, ano yung wheel natin? Ah, 20 inches, 'di ba? Okay. So, sige, 7 inches. So parang siguro si si product owner nakita niya na parang hindi na patok yung 20 inches. Gusto niya 7 inches. Liit naman ng gulo. <laughs> pero ayun. Okay. Uh, pero okay lang naman. Malay mo yun yung yung market niya bigla ganun. So yun naman um, dito ngayon uh, papasok yung kagandahan ng Scrum. At least hindi niyo pa nagawa yung buong thing. Pwede niyo nang palitan. So parang uh -huh. kapag anything na may nadagdag na requirement, babalik siya doon sa yung una nating artifact, yung product backlog. Backlog. Back, back. oh, oh, parang sabi nyo, yung, yung wheel, wheel should be uh, seven inches. Okay. Mm -hmm. And then, ayun. So parang, ayun. Tapos so parang, yun pala, hmm. i-add ko lang. Yung halimbawa, yung, hindi nyo naabot yung yung two weeks na ano nyo, hindi ibig sabihin nun end na nung sprint. Ah, hindi. Oh, hindi ba? hanggat hindi the... nyo, o oh, yun, hanggat hindi nyo nakukuha yung yung product goal, Ah oh, oh, oh. ah. 'yung 'yung sprint sprint goal or sprint objective niyo, mm hindi -hmm. dapat matapos 'yung sprint. Yes. Tutuloy-tuloy lang din pa rin, sya. Tuloy sya. so siya. Hanggang matapos 'yung objective. Yo. Well, technically delay na siya. Sa so, so, parang siyempre. Oh, delay na sya. Si si mabuting scrum master naman, actually dapat three days before or even one week before, may idea na siya dapat na madidelay delay at ma-communicate mm -hmm. na kaagad sa product owner. And lagi namang sinasabi sa atin ever since Um, malamang kayo rin naman uh, sa mga trabaho ninyo, um, okay lang naman sa mga product owners lagi na delayed basta alam nila. So, that they could, you know, uh, they could manage basically expectations. So, ayun. Uh, so, ayun. Yung nangyari ngayon sprint review interview na parang okay, sige, ayaw pala ni Sir DA ng ano ng medyo malaking gulong. Gusto niya maliit. So, okay. Sige, pasok sa product backlog. Uh, gawin sa change. So, ayun. Iti-take into account ano lang yun. So, yung ano doon, ang ang hindi, mamaya, mamaya pa pala yun, sorry. Um, After nun, ang pinakalast na activity sa isang sprint proper is what we call yun na yung sprint retrospective. Oh, so, Yung sprint retrospective ngayon is um, tag dito. Yung sprint retrospective is pag-aaralan nyo kung ano nangyari. So, tatlo lang ulit yun. What went well? What went wrong? And then, where could we improve? Uh, may ganun pa ba? Hindi ko alam eh. What went well, what went wrong. Basta yung dalawang yun, at least yung pinaka-basic. Oo, uh, tama. Dapat palaging where we can improve. It. Where we can improve. My uh -huh. oh. so para ah, recommendations pala. Parang basta parang ganun. So palagi siyang action-based pa din. So parang ngayon, ngayon po, ako ngayon, parang present ko yung ano yung na, or dinemo natin kung ano yung ano yung natapos ng sprint. Na may frame na may wheel na may yung wheel na may 20 inches nag sorry, yung wheel na 20 inches Sabihin ko kayo sa ano sa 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 scrum team na parang okay, uh, ayaw, ayaw pa nilang i-release ngayon kasi gusto may changes. And then pag-uusapan ngayon na parang what went well during the sprint. So sabihin natin na parang okay yung sprint kasi nag-usap tayo. Okay yung sprint kasi uh, na-enforce ng tama yung daily scrum. So anything lang na ano na pang, pang bullshit niyo lang with everyone <laughs> from, anyone na parang para lang mapatuwa kayo. Pero mas important actually, equally important yung what went wrong. Um, usually kasi yung what went wrong, dun kasi magkakaroon na action. Ang action lang naman lagi dun sa what went well is tuloy nyo lang kasi maganda siya. And then, one, one central word kasi, sinabi ko na rin sa dating podcast natin to, mga episodes natin pala, yung Kaizen. So, what is Kaizen? Kaizen is, uh, yun nga, sinabi mo na rin kanina na DA is continuous learning. So, you learn from your mistake and then iterate. So, dun na tayo sa word na iteration. Mag-iterate ka to be better on the next one. So, parang ngayon, sabihin natin na parang, kunwari, yung gumawa ng gulong, ginawa niyang sakto na 20 inches lang yun. Kas biglang merong sina, after nung sprint review, gusto ng boss natin kasi 7 inches lang eh. Siyempre, mababatrip siya, di ba? Pero, ang learning niya doon, dapat parang gagawa siya ng way na parang madali lang dapat, I um, mean, maging adaptable yung ginawa niya to any specification na ibigay ng boss. Kasi malay mo, Then, yun nga, parang learning mo. Parang mabilis pala magbago yung utak ni sir. So, parang dapat yata next time uh, madali lang gawin yung mga request niya. Parang gano'n. So, yun. Doon napapasok yung continuous learning. And then, yun na. End to end nung sprint is yun nga, yung sprint retrospective. Tapos, ayun. Pagkatapos sa retro, sprint retrospective, dude. Ang mangyari. So, yun. Sorry pala. Sorry. Uh, yung, yung ngayon, yung, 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 yung meetings na yun, yung sprint planning, yung the daily scrum, sprint review, Tsaka sprint retrospective, yun yung last na A natin. Activities, yun yung mga activities na nangyayari during the sprint. After ng uh, sprint retro, um, mag, ano mga nangyayari Mag-ano na kayo? Mag- babalik kayo na mag reassess kung ano yung next sprint nyo. mag sprint, sprint plan ulit kayo. So, balik kayo next sa... Next iteration oh, na yan. Oh, babalik kayo ulit kayo na ah uh, mag sprint plan ulit kayo. Pero before yung sprint plan, yun nga, si... Kailang, uh, kailangan uh, bumalik muna. Ay, yun, babalik kayo dun sa product backlog nyo. Oh, uh, product backlog. Pero nandun ulit si Scrum Master na parang okay. sabi niya, ah uh, Sir, uh, gusto niyo po nung 7 inches na ano na nagulong. Pero... Ah, uh, ito pa rin ba yung sprint objective natin 'yon para may ma-present pa rin tayo na ano, So, okay na po yung frame. Okay na po yung frame natin. I Tapos na po 'yun. Papalitan lang yung gulong. Gusto niyo po ba lagyan naman natin ng paint job? Para mas Sige, presentable pwede. siya. Okay. Madali lang 'yun, sir eh. Baka gusto niyo lagyan ng medyo mas mahirap kote. upholstery ganun. Ah, uh, pwede naman. Pwede naman para at least pa hmm. loob at bas mapakita na natin. Okay. So sa sprint natin, sir. Papasok yung modified na gulong ninyo. yung paint job tsaka upholstery. Yun. Okay. Okay, okay, okay. sir. Mabalikan uh, ko kayo. Tapos, ano, uh, yung sa, parang ito, yung scrum team, tignan namin kung gano'ng katagal. So, yun. And then, basically, yun na yung scrum. Parang paulit-ulit na lang siya na parang, uh, basically, scrum framework is uh, minimake sure mo lang na yung expectations is parehas mm -hmm. on all, across the whole, uh, ano ba, across the whole universe. De, lahat uh, ng mga uh, involved sa ano? Uh, sa lahat ng company, ambon. Or, uh, or uh, across all actors. Ayun, uh, mag, uh, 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 matatapos lang to pagka ubus na yung product backlog niya. Uh, Pag wala na ano kayong gagawin doon. Uh, pero it, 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 it is, doesn't happen. Uh, <laughs> uh, kaya ay kasulad di ba? Usually, padagdag lang na padagdag uh, yan. Uh, pero ang maganda nun kasi, padagdag siya ng padagdag, hindi nasisira yung yung rhythm nyo. Uh, uh, And then, halimbawa, ito, kaya maganda yung product backlog kasi na as a, an artifact. Halimbawa, may ongoing sprint. So, alam na natin to may ongoing sprint, di ba? So, sabihin ni, ni Sir DA, parang, am, ah, parang gusto ko yung sasakyan natin, meron siyang antena sa likod. Pwede nyo bang gawin yan ngayon? Tapos, sasabihin ng Scrum, ay, hindi po, may ongoing sprint po tayo. Pero, lagay natin sa, block, sa, sa product backlog, planuhin natin next sprint. Kung importante pa rin siya. So, ganun siya. So, parang hindi siya, outright no na sinasabi mo ah hindi hindi natin na plano pero ilalagay niyo parang nakapila so yun yung yun yung kagandahan ng scrum yeah. framework yeah. kaya kasi, agile agile so, siya. Oo. kasi totoo naman eh uh, dynamic yung yung proseso parang mm -hmm. maski naman yung industry ay dynamic kahit ano naman uh, Mabilis magbago-bago at least makaka adapt ka agad kaya Okay. So yun, so yun yung Scrum framework. ah uh, di ko alam actually kung na- kung na-describe natin ng malinaw sa mga mm -hmm. listeners natin dito. Wala, Pero wala kasi tayong notes eh. Oh, wala tayong notes. Eh. Tsaka wala rin tayong ano, visuals eh. Pero at least pa may may idea kayo about that. Um ito, uh, we don't plan naman na i-educate kayo uh, nang, oh, ng, oh, kasi perp, masyadong, perp, no? oh, masyadong siya. Eh. Oh. Um, pero this kung ng sarili nyong research and uh, ma man lang yung, ano, yung, yung idea nyo. Ito ngayon, dude, yung fun part. <laughs> yung Scrum is uh, good and all habang pinag-uusapan and in document. But in reality, dude, ano yung mga experiences natin ng Scrum? <laughs> oh. when, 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 when does a Scrum pa pa in english ko. <laughs> Sige. Kailan hindi kagana yung Scrum? Ha, paano ba? Hindi kagana yung Scrum. Pagka wala kayo talagang ah, uh, tao dito, minimum viable na product mm -hmm. na i-release. Kasi, uh, yeah. parang sa akin, parang yun yung unang-unang naging naging isa sa pinaka parang mo na nangyari sa akin eh. Mm -hmm. Parang forever na lang nalalagyan yung product ba kaya? Yeah pero wala talaga may mga product pero masyadong hindi nyo masasabing yun na yung produkto kasi wala kayong yeah parang minimum na o oh, basta meron neto pwedeng mm -hmm. lang i-release parang meron. yeah And, ang ang common kasi na I guess kasi sabi mo Di, na parang ang common na understanding ngayon ng scrum is task tracking mm -hmm. na parang ang ang idea kasi is kaya meron concept ng sprint is every ikot ng sprint meron kang product na usable or high value. Yun lagi ang purpose. Kaya, may, kaya babalik tayo sa sprint objective objective. Ano ba yung objective ng sprint na yun? Ano yung gusto mong ma-achieve doon? So, kailangan high value siya. And then, ah uh, pansinin nyo actually yung, ano, yung, yung Facebook. Every, nasa description din nila yun eh, Every two weeks nagre-release sila. Kasi malamang, um, scrum yung process nila. Every two weeks talaga, may nare-release sila. And then, pansinin nyo rin, Minsan, wala silang release ng isang week. Ibig sabihin, hindi pa kompleto or hindi nagwawa, hindi, ano ba, parang hindi siya uh, high quality enough to be released, yung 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 version na yon So, yun. Um, ano ba, dude? Ano pa yung mga, <laughs> mga experience? K kailan pa hindi gagana ang Scrum? Wow. So, yun. so, yun. So, yun yung una. Kapag, when when you look at the Scrum framework as merely task tracking. Ah, ayun. Yan yung ano, yun nga eh pagka ang al pagkakaalam no na yung scrum is yung yung assets lang sa kayong ceremonies or kahit minsan nga yun nga ceremonies oh. lang yung scrum. Dun, yes, malaki ah. hindi siya gumagana kasi nakakalimutan nyo yung roles ng mga tao eh. mm -hmm. Yun yung yun din yung madalas uh, na kalimutan na i-disregard yung roles katulad nung Oh, sige sino ba yung scrum owner wala para yeah. oh. yun kung sino tapos kung sino yung scrum master yun parang yun mm -hmm. yun na eh. yung nagiging pagkayo scrum master nyo ano siya galing din siya sa sales or uh, sa kidding yeah. sa may bias siya eh. kung kung taga pulis talaga uh -huh. siya daw parang ano oo uh -huh. kung ang ang trabaho talaga ng yun ang trabaho talaga ng scrum master is so una yan, enforce nga da enforce yung activities mm -hmm. na activities within the scrum framework mag-alaga ng artifacts and pagdikit-dikitin yung mga actors. Mm -hmm. Yun yung, yung trabaho yun, niya. Yun nga, full-time process actually. Oh. Full, full-time work yun. No? Oh. Yun yung madalas na ano eh. Minsan sila sabi na masyado kasi maliit yung kumbay niya. Hindi pwede sila mag-scrum. Pero hindi eh. Kailangan mas madali. Eh. oh, mas madali. madali. kailangan lang may mga rules kayo eh. Hmm. Yun. Kailangan, and, bawat kaya nga mahalaga yung actors eh. Hmm. Kasi bawat actor, yung roles nila dapat na na enforce parang ganyan. Mm -hmm. Hindi dapat kung sino yung kung product owner ka na, Scrum team ka rin, ganyan. Hindi, uh, uh, hindi pwede 'yun. Hindi pwede 'yan eh. Magkakaroon talaga ng bias na rin talaga yeah, pag ganun eh. Pero guilty ako diyan. Yeah, sige. <laughs> Oo, okay, 'Yun. 'Yun yung mga kaya hindi siya gumagana. Uh, uh. Yung pagka hindi nagkakaroon ng line definition yung mga or separation uh, talaga yung yung mga actors. Uh, Yan. And then, I think yun, yun, tinasok mo na kanina na maliit lang yung kumpanya. Yun, ma madalas na excuse yun, parang mag scrum pa ba tayo, liit-liit natin. Actually, mas maganda nga yun kasi uh, scrum process, the dogmatic scrum, sorry, scrum framework actually works kapag organizational effort siya. Mula presidente hanggang pinaka-implementor kung Scrum, naiintindihan yung Scrum framework, mas gumagana siya. Kasi, for example, sabihin natin na, na yung, yung setup natin kanina, ako si eh, Scrum Master. Tapos kausap ko si Product Owner. Si Product Owner is, um, okay naman siya, naiintindihan niya yung Scrum process. So parang nagkakasundo na kami. And then the President, sabi natin, CEO, pwede bang unahin nyo to? Kap parang pag wala siyang respeto dun sa framework na yan, hindi talaga gagana. Na parang may, may pangapasingit uh, which is yun nga kung kung halimbawa yung yung mismong yung head ng company na intindihan na you are running a scrum process i makikipila siya doon sa backlog hindi yung parang unahin niyo kasi ako yung presidente unahin niyo tong gusto ko parang ganun I'm, well i'm sure maraming <laughs> nangyayari talaga to di ba pero yun nga eh in the real world talaga ang hirap sobrang hirap na ito uh, madaling madaling aralin ng scrum actually meron nga ano eh Merong ng YouTube video na I think 11 minutes lang matututo mo na talaga kung anong scrum pa panonoodin mo lang siya. Ang mahirap sa kanya is practice. Ah, uh, sa totoo lang. Oo. Yun din. um mahirap talaga pagka halimbawa ang iniisip kasi syempre lahat, lahat naman ng kumpanya. Mhm. Mm yun nga sabi ko nga eh hindi kasi siya process, e, Framework talaga siya. E. Yes, yes, oh. Ang mahirap kasi yung madalas yung Ah, kami nag scrum kami. Tapos pinipilit mo yung sistema ng scrum. Yes. Doon sa isang company. Hindi talaga, oh. O. o, minsan talaga hindi, yun talaga madalas, hindi gagana, hindi siya gumagana. Ah. Kasi posibleng kasi iba yung, tawag nito, work ethics, no? Ah. Yun nga. Minsan nga yung, Minsan, yung, sige, kung sabihin yung, na natin, iba yung bureaucracy, minsan. Yun, yun, yun. Sa isa, oo. Talaga, minsan o. talaga iba. Kaya nga, meron meron, meron nangyari, nangyari, na sa akin to eh, yung parang uh, ako naman hindi kasi gusto ko talaga ng scrum eh. Pero yung company na pinagtatabuan ko, hindi siya nag scrum Tapos merong isang pumasok na gusto niya mag-advocate -advo, siya ng scrum kasi nga scrum daw yung ginagawa nila no, doon mm -hmm. sa dating kumpanya nila. Pero ang problema ko lang doon. Okay naman ako eh. So, mm -hmm. niya ko ano yung scrum. Ako okay, hindi na ako nagsasalita eh. Na galing din ako sa na may company din ako na pinanggalingan uh -huh. Pinang na scrum Kaso lang sa kanya, parang ano eh, yun nga, in-enforce niya na kung ano yung nangyayaring scrum sa kanila uh, dun sa dating kumpanya niya. Na parang, oh sige, pwede naman yun, pero yun nga lang, uh, gusto mo kung sino yung parang mga rules nung ibang tao dun, ko. halimbawa yung QA. Kasi dun sa kanila, yung QA sila rin, yung scrum master. Gusto niya ganun din. Uh, parang yeah. ganun. Yun, parang yun. ano ba to? Parang step by step tinuro niya? oh tinuro niya na parang ganun. Oo, oh, saka yung tao mismo. Parang mm. kung ano yung job description niya. Yun na rin yung, kung sino yung may job description na ganun di, doon sa kumpanya na bago. Mm -hmm. Tapos kung ano yung, kung sino, ano yung roles na doon sa scrum team doon sa dating uh -oh. Gusto niya ganun yung implementation. Yeah. Yun, And, yung pa yung isa, eh, sa, uh, I think, um, yun nga, personally, ma ma, ma, ma is yung even though napapractice mo na yung Scrum and then it has become successful sa isang kumpanya, pagdating mo sa ibang kumpanya, hindi mo makikerry over yung the same exact mm. processes na ginagawa mo. Oh. Kaya siya, again, kaya siya framework. Kasi parang oh. eto lang yung mga pwede, pero uh, hindi nasa skill mo, oh, oh. Hindi, kailangan mo mag-improvise eh. Oh. Parang, parang, eh. Parang oh. hindi siya by-loss Parang ganyan. Ang lagi lasting. ko nga naisip with Scrum Dude is ano eh, um, The ultimate scrum is understanding minsan na hindi mo need ng scrum. Depende talaga sa mm. yun ibabagay mo sa sa ugali ng mga tao, how the company is uh, set up, mga ganyan ganyan. Kung uh -huh. hindi mo kasi yun nga, uh, yun, yun, mababa, yun, first first tool yeah. mo pa rin yung scrum. Uh -huh. Pero if uh, you can't buy every parang yun nga, blocker din siya actually kung hindi uh -huh. mo rin naman ma-buy yung yung tiwala ng lahat to go into uh -huh. scrum. saka ano rin eh, tawag dito parang merong certain trait na mag- mag-aakama doon. Halimbawa, sa Scrum Master, mm -hmm. kung sa dating kumpanya mo, yung mga QA medyo, alam mo yun, medyo dominant. Dom yes, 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 yes. Uh -huh. At least, di ba, parang mas, masyadong respectable yung mga QA sa inyo. E, tapos, pumunta ka sa ibang kumpanya, tapos gusto mo yung Scrum Master din, galing din sa QA. Pero yung mga QA, sabi ko uh -huh. na, timid ganun. No. Or, And it's Siyempre, hindi mag-work uh, eh. Parang ganun. At least kasi pagka-scrum master ka, at least dahil enforcer ka nung, uh, nung rules, at least dapat medyo, uh, yun nga, medyo alpha ka eh. Uh, yeah. It's kind of hard actually. Halimbawa, um, ikaw, halimbawa, bago kang scrum master, papasok ka into a development team na meron na silang culture of how they do things. Alam naman uh -huh. natin, maaangas talaga. <laughs> Lagi natin sinasabi, maaangas uh -huh. mga developer. Bakit yun? Bago-bago yun. Naglalagay uh -huh. ng process. Kaya naman namin ito eh. Mga ganun. Uh -huh. May mga ganun. So, yun yung mga realities talaga na, do, nung tag dito, nung nung implementation ng Scrum. Pero, ayun nga, again, uh, tulad nga na sinasabi mo, di, it's a framework. Uh -huh. And, uh, end of the day, uh, diskarte pa rin talaga siya. Uh -huh. Pero, sinasabi, sa diskarte nga na at least meron kang calculated yung diskarte mo. And, yung, mm -hmm. yung the, the, Scrum framework provides that diskarte uh, mm -hmm. layout framework na yun. Eh, sakto. Puti kasi nga okay. sinabi mo yung framework eh. Na, nawala sa utak ko nga naman. I was, I was ready to say na process siya. <laughs> pero ako, oh, man, man. ako, rin naman eh. Mas, habang nag-research niya ulit ako, mm -hmm. syempre gusto kong mag-exam. Parang, ah, okay. Kasi syempre, iba yung deep dive eh. Pag nag-deep dive ka talaga, parang, ah, okay. Marami rin. Mm -hmm. May, marami naman, marami naman kasing libro, pero, di ba, parang, yun nga mm -hmm. dahil nga framework siya. Mm. -hmm. Mapapansin mo rin talaga bakit iba din yung ganitong example sa ano. Oh yeah, oh. The, the theory is sobrang sobrang dali lang ng theory. Ah, oh. uh, yung practices I, I don't think there's even a perfect practice for Scrum. Oh. So what ano? Uh, But, honestly nga, nga yung yung topic natin today medyo medyo okay din sa akin ngayon personally sa sa career ko kasi um to be honest medyo ano eh. So parang ano, parang nagiging out of touch na rin ako sa work ko ngayon. So parang ano, parang nagiging in a way nagiging check ko na rin to paano ba ako dapat ko ng project. Pero yun nga, PM ako right now, 'di ba? So parang I don't know, recently kasi parang ano eh, super super tired with a lot of things. Na parang alam, hindi, <laughs> ko, hindi ko magawa yung work ko nang tama. So tamang-tama yung topic natin ngayon to get to get me back on, on, track. Yeah. Very nice, very nice topic. Diba? Uh, -huh. So, ako, ako rin okay din kasi siya kasi nga, yun nga, nag-aaralan ko ulit siya kasi yun nga eh parang uh -huh. syempre ang daming misconception niya uh -huh. parang gano'n kasi nga napaka simple nga naman talaga niya pero siyempre kung alimbawa uh, na-practice mo niya na siya may uh -huh. parang ano ka na parang connotation ka na ah okay dapat ganito, dapat ganito yeah. pero hindi pala parang gano'n. Uh -huh hindi yeah. siya stepping stone yung ganitong yes, init uh, e mo yeah. uh, um, ano, yun eh yeah. kasi hindi sana tsaka, um, ayun nga eh uh, ay, again central babal, babalik ko kanina yung hindi mo makikerry over yung exact na na discarte na ginawa mo sa isang kumpanya uh, kasi uh, scrum uh, actually agile in itself is about learning through experience mm -hmm. so pwedeng uh, experience na hindi years of experience ha, learning through your the experience na uh sorry yung yung experiences niyo uh, while doing the project so you learn doon sa project na yun so parang doon nga malalaman mo na ah hindi pala ganito yung ugali ng boss dapat ganito so parang yun nga parang uh, ini parang yun nga dinadigest mo lahat ng information sa kakagagawa ng diskarte eh. yun yung kailangan may contextual awareness lagi. so parang hindi naman eh, hindi naman pasipsip, pero parang uh, yun nga parang <laughs> parang inanavigate mo yung project in such a way na magiging madali siya para considering na yun yung situation around so parang sabihin natin na kunwari si yung yung yun nga yung boss mahilig maglagay ng mga ad hoc na trabaho um sige mag-offload mag ako konti meron naman tayong tinatawag na kanban <laughs> yung kanban oh, naman yeah, can, but... yung kanban naman is parang sige mabilis lang na pwedeng ipadaan lang na matatapos na so pas yun Actually, sobrang dami niya. Meron na din tinatawag na scrumban. Combination na siya ng mga yun. Pero yun kasi, yun yung ano na yun eh. Parang mga naging modifications na lang yun dun sa framework. Kasi nga, iba-iba talaga yung setup ng kumpanya. Kasi ah, iba-iba yung mga taong nandyan. Iba-iba ugali ng mga taong nandyan. Iba-iba oh, rin yung produkto. Iba-iba yung kultura. O, iba -iba yung hmm. kultura. At iba-iba yung objectives. Kaya, ayun. Um, also, pala, uh, masingit ko lang din. Um, kadalasan kasi na, halimbawa, Uh, mag-iumpisa ng Scrum, isa sa tag dito, nagiging matagal na usapan lagi. Ano bang gagamitin natin? Jira, Trello, <laughs> mga ganyan-ganyan. Uh -oh. Para sa akin, parang, these are tools. Kung halimbawa, tool, tool. Oh, halimbawa, gumagamit ka kaya ng tool, tapos, naglalagay pa kayo ng oras na aralin yung tool, blocker yung tool. Mm -hmm. uh, a tool. Actually, oh. Ako nga, yung pinaka-parang pinaka-magandang Scrum na, na ano ko yung na ginamit na tool Excel tapos naka ano no, Yeah, yeah whatever uh, works uh, uh. oh ang maganda lang kasi doon parang alam mo, yung burn out burn down chart mm -hmm. may dalawang chart ka na lang yung yung projected mo tapos yung actual Yes, actually oh uh. tapos nakikita mo 'di parang mm -hmm. oh, here, naman. pero, pero nga, yung ano yung yung pinaka yung pinaka pinaka unang implementation ko talaga ng ano ng, ng dogmatic na scrum yung yung post-it notes talaga tapos yung dinodrawing ko sa board yung ano, mm. yung burn down chart. Kasi yun lang naman yung kailangan mo tracking lang. Pero kung halimbawa, eh, nag-iisip ka pa ng parang mas madali kasi mag-track sa Jira, pero ang hirap Kira. gamitin ng mga ito. Parang ano, pag masyado ka natatali sa tool or masyado kang nalilimit sa tool, hindi na siya natutulungan. Hindi ka na natutulungan. so, it's meant to be a tool. Dapat hindi ka niya kukontrolin. Dapat you control the tool. So, yun. Yun yung mga common misconceptions around ano. Na parang sinasabi na nag-agile kayo, dapat may Jira. Hindi, hindi ganun yun. <laughs> oh, ay, ayun, isa rin nga, mm. misconception na na, hindi ah, may Jira kayo, hindi kayo. Parang... Hindi rin. <laughs> hindi rin. <laughs> may, may, many times ka, I found, I find Jira, ano rin eh, um, as a blocker. Pero depende, again, depende nga eh. Oh, so may, may blocker mga... talaga yun, mahal na no yun eh. Ah, well, yeah. <laughs> so yun, <laughs> yeah, depende. Pero may, there are times din naman na gumagala siya sasabi natin ngayon ng scrum the scrum mm -hmm. framework so thank you DA, parang correct po scrum framework uh, and ayun i-so <laughs> yeah, napag aaralan uh, ko rin lang uh, speaking of pag-aaral aralin nyo na lang po yung buong uh, scrum, scrum process yeah, yeah. framework uh if you will para well do, do, don't take yung <laughs> yung sinabi namin na assist na yon uh, uh, again discarde siya yun. um yun nga eh, framework siya eh, so Maraming pwedeng gawin talaga. Pero mm -hmm. meron lang parang set of rules or yeah, set yeah. of guides. Ikaw lang bahala kung paano. mo. Mm -hmm, mm -hmm. mm -hmm. uh, ano? And, so, I, uh, uh, and I think ano and uh, pwede kasi na ano eh, yung yung leaders atin could argue na parang um wala naman silang balak maging scrum master or maging PM. Uh, gusto lang nila maging hamaa ah, ano uh, quote and quote hamak na developer sinabi sa akin okay. gusto lang maging hamak na developer Bakit ko kailangan aralin niyan actually it helps din kasi mm -mm. uh again yung sinasabi ng natin magiging effective lang naman yun kapag lahat ng tao involved sa framework na yun is na buy-in sa ano oh. sa, sa framework na yun So, yun nga kahit naman hamak na developer ka, hindi naman masama na mag-progress ka to something Correct. na Correct. Man. Kasi, syempre, kung kahit naman hamak na developer, hindi mo alam kung ano yung pwedeng i-direction ng kumpanya yun. Like, mm. oh, ready ka. Or, kung makita mo na kahit hamak na developer ka, makita mo na medyo Maging, o, maging okay nga yung structure na yun. Maybe at least ma, mapakalat mo yung magandang balita. So yun, parang yun nga, Kaizen, di ba? Parang learn by experience. So parang, eh, ito yung kagandahan sa, ano natin eh, sa, sa industry natin na parang hindi lang talaga yung programming yung naaaral mo. Lahat talaga ng aspeto around software engineering. And again, what is software engineering, di? Engineering of Software. Oh, engineering of Software. So, ayun. Recently nga pala, para ano, no? World Teacher's Day. So, ma'am, nakalimutan ko na yung pangalan niya. ma'am, maraming salamat po sa pagtuturo sa amin ng Software Engineering. <laughs> so, ayun. Uh, na hanggang ngayon talaga tumatak kayo sa utak namin. Very, very, maraming maraming salamat po. So, ayun. Um, yung, yung podcast po natin is pwede nyo pong mapakinggan uh, sa Spotify. Sa YouTube. Sa uh, YouTube, yes. Uh, we are also um, on Apple Podcast and Google Podcast. So, yung social sa atin, pwede nyo po kami i-follow sa sa Facebook and saan yung isa? Instagram. Okay. <laughs> Kalimutan ko na. Basta so, yun. Uh, and speaking of Facebook, uh, in time, uulitin namin po yung live. Hindi lang namin mm -hmm. alam kung kailan. Uh, Mag-prepare po kami sa ano, Feeling ko baka 10-15 million na that time eh. So parang medyo na overwhelm po kami nung una dun sa 5 million viewers eh. So ayun, magpe-prepare po kami for 10 million to 15 million viewers naman. Ayun. Yeah. Uh -huh. so, para i sasabihan lang namin yung Facebook para at least ma-ready sila Oh, uh, kasi baka 'di. Okay. mag-open ng bagong data center na medyo mas malapit sa Pilipinas, 'di ba? Or mm -hmm. baka ba, ano? para naman makakobonate tayo. <laughs> uh Oo. -oh. Ayan. <laughs> Asa. Okay, okay. So, yun. Ilang, ilang days na lang, dude. Taka, i-google natin. Ilang days na lang. Okay, ang bago Pasko. Oh, days to Christmas. Ilang days na lang. Uy, uy wow. 70 days, dude. 70. Oh, kita mo. Ganun-ganun na lang. Ganun-ganun na lang. 70 days. <laughs> parang ano, no? Parang isipin nyo, oh, saan napunta yung ano? yung yung halos yung buong taon, ba? Pero, yun nga, napunta siya doon sa quarantine natin. And speaking of quarantine, like we always say sa podcast namin, Stay um, safe. safe. Stay safe lang. Uh, um, uh, Malamang na kayo sa, ano, uh, sa... Na lagi nyo itong naririnig everywhere. Pero, yun talaga dapat, eh. Oh, okay. Ayun, wear mask. Um, ugas ng kamay. Hugas kamay. Um, For... Na may sabon, ha? hindi oh. lang tubig. Kasi <laughs> so, doon doon do, masi ano do, ba 'yun na doon na natutunan ni paghugas ng kamay kaya pala siya effective kasi yung soap pala yun yung nagbe-break na nung proteins nung virus ko, di ba? Mhm. Mm yun yung, yung tapos as eh, much as possible nung shell. Oh. oh kaya as much as possible stay at home. Oh, stay at home. Yung yung tubig po pag ginamit niyo lang kinalat niyo lang actually yung virus pag hindi niyo nilagyan ng sabon. Mm -hmm. <laughs> Parang uh, yun, stay at home as, as much as possible. And then alam naman natin kahit naman kami na kating-kating na kaming mag-lumabas mag <laughs> makipagkita with people. Pero, the, the faster that this pandemic ends, the faster that um, those things will happen. So, mm -hmm. kapit lang tayo. And, ayun. And, guess we can close that note. And, mm -hmm. magandang hey, gabi po. Oh. <laughs> uh, this has been Dwight. This is DA. And, this is the Prog Podcast. See you next time. Hear you next time. Bye. Bye. Thank you for listening to Prague Rockers.